what's up guys? Welcome back sa panibagong vlog na naman. At ngayong araw, nandito ako ngayon sa bakanteng palayan guys, kung saan nga guys, ito yung unang test flight outdoor ng aking DJI Mavic Mini. So ito siya guys. So tara, set up na natin yan. So yan guys, need lang mag-update itong kanyang battery. So updating battery para mas smooth yung kanyang lipad guys, kasi nga need pa rin update itong kanyang battery firmware. Okay, so yun guys, need natin siyang compass calibrate. Yan, so rotate aircraft 360 degrees horizontally. Yan, so after that, rotate aircraft 360 degrees vertically. So patayo siya guys. Yan, so calibration is successful. At syempre guys, punta na tayo sa triple dot sa upper right corner dito sa control. So dito na nga guys is okay na yung ating calibration. So dito sa flight mode, position, units, metric, so okay na yan guys. Tapos gimbal mode, follow. Yan, so yung camera guys 16:9, transmission is automatic. Yan, okay na yung mga fly database, na update ko na yan guys. Okay, so ready na for take off. Yan.
Ayan guys, so tips ko sa inyo, kapag magpapalipad kayo ng drone, dapat malayo kayo sa mga residential area para na rin maiwasan yung wifi interference, kasi nga guys, mawawala yung GPS ng yung drone kapag malalapit kayo sa mga bahay-bahay na merong mga wifi signal. Okay, so ganoon lamang guys. So hanggang dito na lamang guys ang aking video. Sana nagustuhan mo tong video na ito. Ay mga katanungan kayo guys, just comment down below. At syempre kung nagustuhan mo tong video na ito, huwag mo nang kalimutang i-like at i-share. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Then click mo na rin yung bell para updated ka pa sa aking susunod pang mga video. So hanggang dito na lamang guys. Maraming salamat sa panonood.